Ang pangarap na saranggola. Sa isang tahimik na baryo sa gitna ng malawak na mga palayan, madalas na tambayan ni Nalito at Ana ang malaking puno ng mangga sa gilid ng ilog. Sa lilim nito, sila'y nag-uusap, naglalaro, at nangangarap tungkol sa kung ano ang nasa labas ng kanilang munting mundo. Ana, tingin mo ba darating ang araw na makakapunta tayo sa syudad? Tanong ni Lito habang nililinis ang kanyang tirador. Siguro, pero mas gusto ko munang makita ang mundo sa pamamagitan ng hangin, sagot ni Ana habang abala sa pagbuo ng kanyang saranggola mula sa mga pinagtagpi-tagping papel at kawayan. Napangiti si Lito. Hangin? Anong ibig mong sabihin? Ang saranggola, sagot ni Ana. Kapag pinalipad ko ito, para na rin akong sumasama sa kanya, lumilipad, at nakikita ang malalayong lugar. Nagpatuloy ang dalawa sa paggawa ng saranggola hanggang sa maging makulay ito. May mga bituin, araw, at bahaghari. Para kay Ana, bawat kulay ay sumisimbolo ng kanyang mga pangarap. Ang dilaw para sa araw ng tagumpay, asul para sa kapayapaan, at pula para sa lakas ng loob. Kinabukasan, nagpasya silang subukang paliparin ang saranggola sa gitna ng malawak na palayan. Habang hawak ni Ana ang lubid, si Lito naman ang nagdala ng tirador, sakaling may makita silang mga ibon o hayop na magpapasaya sa kanilang araw. Handa ka na ba? Tanong ni Lito. Oo, pero baka kailanganin ko ng tulong mo, sagot ni Ana habang hinahawakan ng mahigpit ang lubid. Isa, dalawa, tatlo. Sabay nilang sigaw habang tumakbo si Ana at pinakawalan ang saranggola. Unti-unti itong umangat sa hangin. Sa unay parang mabigat ito, ngunit kalaunan, sumabay ito sa ihip ng hangin, tumataas ng tumataas. Ana, tingnan mo, lumilipad na, sigaw ni Lito habang palakpak ng palakpak. Napangiti si Ana, ngunit napansin niyang biglang humina ang hangin. Napabuntong hininga siya. Lito, baka bumagsak ito. Huwag kang susuko, sigaw ni Lito. Hawakan mo lang ng mahigpit at hintayin ang tamang pagkakataon. Tulad ng sabi ni Lito, dumating ang isang malakas na ihip ng hangin. Napalipad muli ang saranggola, mas mataas pa kaysa dati. Ang dalaway na puno ng tuwa habang pinagmamasdan itong sumayaw sa bughaw na langit. Habang nakatingala, sinabi ni Lito, alam mo, Ana, parang tama ka. Parang kasama na rin tayo ng saranggola. Parang kaya na rin nating abutin ang kahit ano. Ngumiti si Ana at tumingin kay Lito. Oo, Lito. At isang araw, hindi na lang ito saranggola ang ilalagay natin sa langit. Tayo mismo ang maglalakbay at aabot sa ating mga pangarap. Sa ilalim ng puno ng mangga, sa lilim ng araw, at sa ihip ng hangin, natutunan ni Nalito at Ana ang halaga ng pagtitiwala, pagkakaibigan at pangarap. Sa simpleng buhay sa baryo, natutunan nilang walang imposible basta't buo ang loob at taas noo kang lumilipad sa ihip ng hangin.